meron tayong Lexus na NX200 dito. Ang problema nito, may tumutunog sa may ilalim ng manibela niya. Yan, start natin. Paririnig natin kung saan banda yung tumutunog. Okay, sarado natin yung pinto. Yan. Okay. Sarado bintana. Walang aircon para tahimik. So, paparinig natin kung ano yung tumutunog dito sa Lexus NX200. Okay. Check lang natin. Dito lang. Turn mo lang dito. Ganyan lang. Tapos, so yan, naririnig nyo ba guys? Ayan. So yan yung concern ng customer. And habang nagda-drive siya sa maliliit na lubak, tumutunog. Maraming tunog kapag kung anong dami ng lubak na maliliit, ganun din yung dami ng tunog niya. Okay, so i-fix natin to. And tatanggalin natin yung manibela. Tapos niyan, unang gagawin natin, tanggalin natin yung negative battery, yung terminal. Tapos itong manibela. Tapos okay, let's go. Tingnan natin mga boss. Alright, nakalas na natin yung cover. Kailangan yung kalasin tong cover dito sa may harapan, dito, tsaka yung sa ilalim. And susunod, kakalasin naman natin tong plastic na to. Ayan, ito medyo mahirap kalasin to kasi yung clip niya nasa taas, susungitin nyo. So may yung mga nakalas natin, mga screw lang naman. Ito, screw. So lahat ng nasa gabal na kailangan tanggalin natin para mas mabilis yung trabaho. Tapos ito, yan, tanggal din yan hanggang dito. Alright, so ngayon tatanggalin naman natin etong cover dito. Mabilis naman tanggalin to. May tornilyo siya dito, tapos yung dalawa sa taas meron. Okay. Ito mga boss, bali ganito magiging itsura niyan pag natanggal mo na lahat ng sagabal. Ngayon, may 4 na 12 to na tornilyo na nut. So ito yung isa, tapos meron dito, tapos meron dun sa ilalim, bali 4 yan. Tapos may 12 rin dito na bolt, tatanggalin nyo yan. Ngayon kapag natanggal natin yan, ilalaglag natin to lahat, isang buo to ilalabas natin. So ngayon, para safe din tayo, wag nyong kalimutan ilak. Yan, ilak. Kasi once na nabunot mo yan at tapos hindi na nakalak, pwedeng umikot-ikot to. Masira yung angle sensor natin dito sa loob. So yun lang mga safety natin na ayan, itsura nyan. So kalasin lang natin yung, disconnect lang natin yung mga connector. Yan. Kung hindi kayo masyado hindi naman kayo maliligaw sa mga connector nito, pero para sure, picturean nyo na lang. Alright, sige, let's go na. Baba na natin to. Alright, yan, nababa na natin yung pinaka-column nya. Ito yung pinaka-column nya mga boss. Yan, nakababa na, isang assembly. Tapos ito yung itsura nya. So yung tornilyo natin, isang mahaba. Yan, isang mahaba dito. Tapos dalawang 14. Yung isang model 12. 4 sila na 12. Mula dito 12. So iba yung design naman nito. Isang mahaba, tapos dalawang 14 na bolt. Yan, dito. Dalawang 14 na bolt. Alright. Ngayon, bubuksan na natin. And yung mga socket, ayan, tanggal lang natin yan. Just mahirap lang dukutin. Ito na yung bubuksan natin to. So dito natin makikita.
Dito natin makikita kung basag na yung bushing. Buksan natin.